Magandang gabi, Oriental Mindoro. Mula sa Bulwagang Pambalitaan ng Tamar Vision Network, ako po si Joan Alberto para sa TVNet News Live. Ikasyam sa buwan ng Enero taong 2018. Sa ulo ng ating mga balita, Governor Alfonso Umali, personal na binisita at ininspeksyon ang dahilan ng pagbaha sa ilang barangay sa lungsod. Motorcycle rider, patay sa aksidente. At mga talyer sa Calapan City, patuloy na dinadagsa ng mga nagpapagawa ng tricycle sidecars. Sa detalye ng ating mga balita, bukod sa mga sugar sweetened beverages, pinangangabahan din ang pagtaas ng pangunahing bilihin dahil sa pagtaas ng gasolina dahil sa train law. Isa sa mga ipatupad na train law tax reform in acceleration and inclusion ay pagtaas ng mga produktong petrolyo kasama ang gasolina. Dahil dito, maapektuhan ang mga pangunahing bilihin na iniimport o iniluluwas pa mula sa iba't ibang lugar. Ayon kay Department of Trade and Industry Oriental Mindoro OIC Provincial Director Arnel Hutalia, hindi maiwasan ang pagtaas ng mga prime commodities o pangunahing bilihin kapag opisyal nang ipinapatupad ang train law. Sabi ng Department of Energy, yun nga yung nabanggit ko na kanina, ang kwentada nila is January 15 or January 21 na uubos yung buffer ng mga oil ng stock nila. Ibig sabihin yung mga press delivery, magpapatong na ng excise tax sa fuel. Na yan, dyan na lahat halos na dyan maapektuhan kasi pag tumaas ang gasolina, yun, apektado na lahat ng commodities halos. So may chance pa rin po talagang tumaas ang presyo din po ng kape? May chance, mayroon naman. Yun ang sabi ng aming sekretary na once na tumaas na ang presyo ng gasolina o yung ipataw na yung excise tax, ano na yan eh. Pero minimal lang naman talaga ang, may kwentata silang ginawa, minimal lang yung ano, yung dapat itaas kung itata, kung mayroon mga ano, parang wala pang 0.05 centavos lang per, kasi marami namang factors na i-consider, kaya kagaya nito, pagdating sa copy, yung refill na 25 grams, ang magiging epekto lang is 0.04, so 4 centavos lang yun. Sa meatloaf, ganun din, 4 centavos. Corn beef, 7 centavos. Instant noodles, 3 centavos. Loaf bread, medyo malaki yun, 18 centavos. So, minimal lang naman talaga kasi marami pang, sa kawintada na ang gagawin nila sa production, marami namang factors yun eh. So, hopefully talagang minimal lang yung maramdaman nating pagtaas ng presyo. Sa ngayon, wala pa namang naiulat ang DTI Oriental Mindoro na malaking pagtaas ng presyo sa mga bilihi. Ngunit may ilang tindahan na ang nagsimulang magdagdag ng presyo sa mga soft drinks at powder juice. Dagdag pa ni Utalia, kung magkakaroon man ng pagtaas sa ilang bilihin dahil sa pagtaas ng gasolina, ito ay minimal lamang o hindi gaanong malaki. Sa ulipatuloy pa rin ang monitoring na ginagawa ng DTI Oriental Mindoro upang mabantayan ng tama ang mga presyo ng bilihin para sa mamamayan. Samantala, ano nga bang masasabi ng mga Mindoreño sa implementasyon ng train law? Ang kanilang opinyon, pinulsuhan ni Jean Sarabia. Sa papapatupad ng train law o tax reform in acceleration and inclusion, kung saan magkakaroon ng pagtaas sa presyo ng mga inuming may asukal at mga produktong petrolyo, nahati ang reaksyon ng mga mamamayan. May ilang tumututol dito at meron namang hindi. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano ang iyong masasabi? Yan ang ating aalamin. Kaya mga Mindoreño, samahan niyo ako at ating alamin ang pulso ng masa. Okay lang po ba sa inyo na tumaas yung mga ganung bilihin po? Ay, para sa akin eh, ano eh, mahirap ngayon ang ano eh, bili, lalo na itong sahod ko naman kakaunti, kaya kasi lang sa mga bata. So, hindi po kayo masyadong kaya sa pagtaas ng mga bilihin tulad ng... Yung mga soft drinks. Depende naman yun sa ano eh, dahil wala naman tayo magagawa dahil sila naman nag-ano eh. Payag po ba kayo naman sa pagtaas? Ay, wala naman tayo magagawa eh, kung itaas nila. At hindi naman tayong may-ari ng kumpanya. Pero
naman sa ngayon po, may epekto na po. Ay talaga, ang napakataas. Sana naman tumaas man lang, konti lang. Huwag naman yung bigla-bigla agad. Eh dahil ang mga customer, nagtatarin sila. Bakit daw bigla doon December daw, eh mura lang yung kanila soft dish. Bakit bigla ngayong nag-2018, bigla naman. Bigla sobra. Sobrang taas. Yung aming 13, naging 17, ay 15. Oo, talagang sobra. Nagtataka sila. Marami pa rin pong bumibili ng soft drinks. Ay, David, sa nitong biglang tumaas, hindi muna ako nagtinda. Dahil gusto kong malaman nila na baka akala nila kami lang ang nagtaas. Nag-mineral water na rin kami muna. Ayun, sabi nga nila eh, kahit daw medyo mataas eh, wala naman silang nagagawa. Ano niyo po ba yung train law po ngayon na balita? Sa UL? Ay, mataas na ka. 38 na kami ngayon. Kaya kawawa kaming namamasada. Malaki. Ano po ang reaction niyo po regarding po doon? Pataasin ang pamasahe. Na kami makabawi. Pero pag hindi po pinataas ang pamasahe? Lugi. Kawawa kami, mahirap. Aalisin na kami mga jeep. So, approve po ba kayo dun sa pagtaas ng fuel dun sa train lock? Okay lang. Eh, hindi, wala man tayo magagawa ron eh. Hindi natin pwedeng hadlangan. Pero kailangan po may pagtaas ng pamasahe. Okay, taas dapat. Teka, anong sasabihin ko dyan? Ano po ang, alam niyo po ba po yung pinapagpag po ngayong training nyo po? Ano yung training nyo? Yung pong pagtaas po ng feeling regarding sa mga sugar sweetened beverages, katulad po ng soft drinks, tsaka powder juice. Ah. Nininig nyo po siya? Oo, oo. Pabor po ba kayo dun sa pagtaas ng feeling tulad ng soft drinks at powder juice? Hindi, dahil siyempre, yung laki na ng mga pinukonsumo namin bago tataas pa yung bilihin ay mas ano na yun, mas para sa amin ay mas hirap yun dahil kumbaga kinikita namin na hindi naman ganun kalaki. Paano po yun? Kayo po ang mag-a-adjust? Hindi po ba kayo masyadong magbili ng mga soft drinks at pag-a-adjust? Siguro, mag-a-adjust kami kasi dadagdagan kasi nila eh. Bago ang ano naman namin ay hindi naman nag-i-increase. Hindi siguro kami na lang mag-a-adjust nun. Bilang estudyante, approved ba? Bayad ba kayo sa pay? Hindi po. Kasi po, parang napupush lang po lalo tayo sa poverty na, ever so growing poverty natin na nandito na sa Pilipinas. Tapos tataasan pa po yung bilihin. Para po kung tutuusin po, yung mga nangangailangan po nun ay lalong hindi po makakabili. Parang lalo po tayong nawawala ng access doon. Tapos kung tataas, bakit po yun pa yung tataasan? Ano po yung pros nun? Ano po yung dahilan kung bakit kinataasan yun? Na pre-nomis po ni Duterte dati na mababaan pa niya lalo yung buwis. Pero ano nangyayari ngayon? Parang ganun po yun na eh. Parang very contradicting sa mga dati niyang mga plataforma. Ayun. Against po. So, bilang studyante kasi approve na siya na permanent. Paano mo mag-adjust sa feel ko po, ano, mahanari kung sa imbes na pumasok dito ng naka-tricycle or maglalakad na lang, ganun po. Or mas lalo pong i-fight yung ganung pag-a-abuse ng, ano, ng pera or buwis ng tao. Siguro din po ay magpupush din po na magtipid yung tao or lalo po silang parang i-budget nila yung ganun. Which is one part, okay. Pero kung talagang wala talaga kayo, kung isa-set aside natin yung stand natin sa privilege natin bilang merong kaya, may mga kaya, feel ko po unfair po dun sa mga taong wala talagang kaya. So yun, kung ako bilang estudyante, kung paano ako mag-a-adjust, wala po. Parang yun nga po, magtitipid, hindi na lang po ako gagamit ng mga ganun, kung hindi ka naman ganun kakailangan, mga ganun po. Sa tingin ko po yung tax reform, masyado po siyang deceptive para sa mga tao. Kasi pinapakita po niya na, oo, mawawalan ng buwis yung mga nasa baba. Pero masyado po siyang unfair pa rin sa mahihirap at sa mayayaman. Una kasi, yung ginawang sistema ng gobyerno is may bracket system siya. Na parang let's say for example na yung kita nyo ay may bracket ng 1 million to 5 million. Pero yung babayaran yung buwis, iisa pa rin. So parang kumbaga let's say na 5 million yung kinikita nyo. Parehas lang yung buwis na binabayaran nyo dun sa lower. Pero mas mababa yung kinikita nung lower. Hindi parang ang mangyari, mas malaki yung bawas sa kanila. Mas ramdam nila yung impact.
Tapos, akala ng mga may hirap na hindi nila mararamdaman yung impact kasi wala na silang buwis. Pero ang purpose nung naging tax reform law is tatanggalin nila yung buwis sa tao, aangatan naman nila yung buwis na nilalagay doon sa mga binebenta. Tapos ano ba itong mga binebenta na to? Cigarettes, mga liquor, mga alak, ganun. So mamahal yung mga alak. Pero in the first place, sino rin po ba yung bumibili ng mga alak, ng mga sigarilyo? Sila rin po yung nasa lower class ng lipunan. So kahit hindi nga nila binabayaran yung buwis sa galing sa sweldo nila, binabayaran man, naman nila yung extra na tax dun sa mga pang-araw-araw nila nabilihin. So parang in the end, wala pa rin nangyari na pagbabago. Parang lalo pang lalala kasi hindi siya na iintindihan ng mga tao at hindi siya agad mararamdaman. So nababaliwala siya. Tapos may posibilidad na masyado maging malaking problema at lumala. Okay, ano yung adjustments na gagawin regarding that? Siguro, dahil nga tataas yung mga sugar, yung mga ganung bilihin, siguro pwede naman magkaroon ng adjustments like sa kung paano namin hinahandle yung pera namin. Kasi I admit na yung mga sugar, yung mga ganung bagay, it's mostly mga bagay na mga pangmeryenda lang, mga side bilihin lang, mga hindi naman talaga necessary na bilihin. So pwede naman siguro iset aside yung mga ganung bagay para doon sa mga mas kailangan i-prioritize bilang estudyante. Maraming salamat sa inyong mga opinion. Patuloy tayong mantabay hanggang sa muli nating pagtalakay tungkol sa mga napapanhong isyu ng lipunan. Jean Sarabia, TVNet Newsline. Antabayanan ng iba pang mga balita sa aming pong pagbabalik. Best performance on the road is not just about speed. It's also about efficiency. Together with Ferrari, we've developed a new and improved Shell V-Power to bring the best out of your drive, whether on the racetrack or on the city road. Whatever your drive is, go well with our best performance and efficiency. Upang mapagandaan at mabigyan na ng paunang solusyon ang paulit-ulit na pagbaha sa mga flood-prone areas sa lungsod ng Calapat, katulad ng Barangay Gutat, Maidlang, Navotas, Kamansihan at iba pa. Pinangunahan ni Governor Alfonso Mali Jr. mismo kasama sina Provincial Engineer Elmer Dilay at PDRRM Officer Vincent Gahol ang pagbisita sa mga nabanggit na barangay. Kapo na 8 ng Enero, sinimulan na ni na Governor Umali ang pagkonsulta sa mga mamamayan ng nasabing barangay upang kumustahin na tanungin ang lagay ng kanilang barangay sa tuwing bubuhos ang malakas na ulan o babaha dito. Sa kanilang pagkonsulta sa mga lokal na opisyal ng barangay at mga mamamayan dito, ayon kay PDRRM Officer Vincent Gahol, natukoy na nilang ilang mga intervensyon at planong kailangang isagawa at magiging prioridad ngayong 2018. Dagdag pa ni PDRRM Officer Gahol, nakaplanong lumibo si na Governor Umali sa ilang mga bayan sa lungs sa susunod na araw katulad ng Bako at Nauhan upang personal ring bisitahin at inspeksyonin ang mga problema dito at mabigyan din ng kaukulang prioridad para sa kasalukuyang taon. Samantala, kaugnay pa rin ang personal na pagbisita ni na Governor Alfonso Umali Jr., Provincial Engineer Elmer Dilay at PDRRM Officer Vincent Gahol sa mga flood-prone areas sa lungsod ng Calapan ngayong 8 ng Enero. Isa sa prioridad ng pamalang panalawigan ngayong taon ang pagsasaayos at pagdedredge ng Bukayaw River. Ang report ay hatid ni Jao Maronilla. Dahil paulit-ulit na lamang na problema sa pagbaha ang nararanasan sa Barangay Gutad, Maidlang, Kamansihan, Navotas at sa mga karatig na barangay, ayon kay PDRRM Officer Vincent Gahol, lubhang silted o mataas na mga tumambak na banlik sa gitnang bahagi ng Bukayaw River sa bahagi ng Abaton Bridge kung saan dalawang span na lamang ng nasabing tulay ang dinadaanan ng tubig. At tapos kung mapansin mo, nandun sa tulay ng Abaton, meron siyang 6 spans
doon sa ilalim. Pero mga apat nun, kung na rin, silted na rin, at mga hanggang sa ilalim niya, may isla na rin na nabuo dyan. Kaya yung dalawang spa na lang yung alas sa dadaanan ng tubig. Ang problema, mababa na rin. Yung nandito ka sa tulay, titingin ka sa downstream at saka yung upstream niya, silted na rin siya. Ano? Kaya ang tendensi ng tubig, pag lalabas siya galing ng Bukayo at Manggalan, sumisiko siya dun sa may dun sa mga lupa na nandun sa ilalim ng tulay. At ang tendency niya, banggain yung approach, kaya yung approach ng bottom bins, yun yung kanyang tinitikin, yun yung kanyang sinisira. Isa rin sa malaking problema dito ay ang isang animong maliit na isla sa gitnang bahagi ng ilog na ayon sa kanilang pag-aanalisa. Ito ay mula sa unti-unting pagkabuo ng lupa at banlik na nagpatong-patong hanggang sulumawak at tumaas. Dahil sa nasabing isla sa gitna ng ilog, hinaharangan nito ang natural na pagdaloy ng ilog kung kaya mabilis nitong tinatabag ang tabihang bahagi nito. Sumakay kami ng speedboat ni Nagu. Hindi na kami makalapit doon sa isla kasi nga yung balak na puntahan para sana, kasi ang isang proposal doon, tapyasin yung isla na yon. Hindi man malahat, matapyas siya para lang mabawasan yung humaharang doon sa tubig. Ang problema, 1 kilometer away from the seashore ng Silonay, hanggang tuhod na yung tubig, ibig sabihin ang mataas na rin yung siltation, ang layo pa ng pampang. Hindi na kami makadiretso. Hindi na kaya ng speedboat kasi sasayon na yung bangka. So talagang doon pa lang, makikita mo na sa kalawakan ng dagat na yun, ay grabe yung siltation, epekto nga nito mga bangka nito. Samantala, makikita naman na ang ginawang gabion sa bahagi ng Barangay Silunay ay unti-unti na rin tinatabag ng ilog kung saan ang dating kapantay ng kalsada ay unti-unti na rin bumababa dahil sa pagsiko at pagtabag ng Bukayo River. Sa huli, patuloy pa rin namang pinag-aaralan ng pamahalang panlalawigan ang ilang mga intervention at mga long-term solution na maaaring isagawa upang kahit papaano mabawasan ang pagtabag ng Bukayo River at maiwasan rin ang malalimang pagbaha sa mga apektadong barangay. Magbabalik po ang TVNet Newsline. Wake up in a better mood. Look better with cleaner clothes. Better days begin with Panasonic. Smart ideas for a better life. Panasonic. Ideas for life. My Sophia really loves summertime, but the heat can get unbearable for her. Good thing we have the Samsung Wind-Free Air Conditioner, which cools our home fast and cools comfortably from sunrise to sundown. No sleepless summer nights for my baby. Catch cool comfort fast with a Samsung Wind-Free Air Conditioner. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, habang paigsi ng paigsi ang araw para sa tricycle franchise renewal sa lungsod ng Calapan, parami rin naman ang parami ang mga dumadagsa sa mga talyer para magpaayos ng kani-kanilang sidecars na linsunod dapat sa standard dimensions of tricycle sidecars sa lungsod. Mahaba ang pila ng mga tricycle sa talyer ni Mang Rovel Villares sa Barangay Libis dahil isa ito sa mga lehitimong sidecar fabricator sa lungsod. Ayon kay Mang Rovel, tinatanggihan na nila ang ibang nagpapagawa dahil hindi na nila kayang tapusin ang mga ito. Bukod kasi sa bago, tumatanggap din sila ng repair ng mga sidecars kung saan ina-adjust nila ang kasalukuyang sukat ng sidecar para maabot ang mga sukat na itinatakda naman ng ordinansa. Commission nga, tinatanggihan ko na dahil hindi kaya ng mga talyer. Daily tatingin dito ng customer yung mga repair. Ako lang kasi tumatanggap na repair.
Kung iba hindi, mga brand new. Kung iisipin mo sa business, mas magandang kumita sa repair. Dahil madali ang yung period ng trabaho, mas madali. Mas madali kumita. Hindi ka na doon bago, kaliyente ka pa mga maligalig, nako, hirap. Mga adlib-adlib pa yan. Ano? Tatlong araw lamang ang naabutin kung repair ang gagawin sa sidecar. Ngunit kung bago, umaabot ng 2 buwan ng paggawa. Ang problema niya, mahirap magkapit ng welding sa mga sidecars na sobrang luma na at kailangan na talagang palitan. Ayon pa dito, matapos ipasa ang ordinansa taong 2014, dapat nagsimula na ring magpagawa o magpaayos ng sidecar mga tricycle drivers and operators. Kung nagintindihan niya sana kaagad ang mga ito, hindi sila magagahol at magunahan sa mga talyer sa pagpapagawa. Hindi lang nila iniisip, akala nila ngayong 2018 ang effectivity nung 2 years na plaso. Pero yan, talaga nagdaan na yan. Noong pa lang, nag-intindi sila. Buti nga ngayon, yung sa bagong administration, nabigyan sila ng pabor. Kasi dati, ang ordinance 46. Marami nagre-reklamo na pag malilit na driver, hindi makita yung dating sakit, sobrang taas ng bubog. Ay di, ginawa naman ng konseho na binaba nila na di man pwedeng i-revise yung ordinance, ano? Pero para sa konsuelo ng mga mamamayan, binagbigan nilang ibaba. Para yung mga driver naman medyo safe, ano? Sa uli, tiniyak naman ni Mang Rovel na hindi siya nagsasamantala sa presyo sa mga ginagawang tricycle sidecars. Depende niya sa gusto ng kliyente na yari ng sidecar ang presyong kanilang ibinibigay. Iba ang presyo ko. Eh, sarili ko mang tanger to, di ako naupa. Eh, siyempre, yung iba, hindi mo masisisi yan, naupa ng tanger. Hanggang March 2018 lamang ang panahon para sa tricycle franchise renewal sa Calapan City at hindi papayagang mag-renew ang mga wala sa standard ang sukat ng tricycle. Sa ating police report. Dead on the spot ang isang motorcycle rider matapos aksidenteng mabangga ng isang bus. Bandang alas 5:50 ng hapon, 7 ng Enero sa Kabaan ng Strong Republic Nautical Highway sa Barangay Sumagi, Bansud, Oriental, Mindoro. Kinilala ang biktima na si Roriel Manggaw Amancio, 28 anyos, magsasaka at residente ng Villa Pag-asa sa naturang bayan, habang nakilala naman ang driver ng bus na si Armando Tupastanes, 47 anyos, taga San Pedro, Laguna. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bansud Municipal Police Station, binabagtas ng bus ang direksyon mula Bongabong patungo Bansud nang mabangga ang motorsiklo na bigla umanong tumawid mula sa kaliwang bahagi ng daan. Dahil sa tindi ng tinamong pinsala, nasawi kaagad si Amancio habang isinailalim naman sa kustudiya ng pulisya si Tanes. Iba pang mga balita sa aming pong pagbabalik. Tama yan, di ba? Huwag ka nang gumamit ng pag-aari ng iba. Nakakapirwisyo ka sa mga legal na cable. Lumalabo ang signal nila. Mahiya ka naman, hoy. Illegal na cable mo, putulin na. Ano, gusto mo bang umabot pa sa kulungan? Umiwas ka na sa gulo tsaka skandalo. Huwag maging kabit. Pakabit ng tama ngayon. Supported by PCT. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Naisabatas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sino mang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim at Hiensa po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Tumatumagin kabit, supported by the PCTA.
Tulad sa nakaraang taon, kahit na nasa ilalim ng deklarasyon ng State of Calamity ang bayan ng Nauhan, masaya at makabuluhan pa rin itong ipinagdiwang ang kanilang 113 taong anibersaryo. Binigyang tema ito na matapat na pamahalaan at nagkakaisang mamamayan, sandigan sa patuloy na tagumpay ng bayan. At res pa lamang ay sinimula na ang selebrasyon. Una na dito ang misang pasasalamat na sinandaan ng blessing ng bagong coffee shop ng pamahalaang bayan. Mayroon ring libreng gupit, palaro ng lahi at munting mutya kung saan ay nagpakita ng ganda at talento ang mga natatanging batang nauhenyo. Sa araw mismo ng anibersaryo, nasaksihan ang hakbang ng sambayanan na lumibot sa mga pangunahing lansangan ng poblasyon. Nakisa dito ang mga kawanin ng pamahalaang bayan sa pangunahan ni Mayor Mark Marcos, Nauhan PNP, BFP, mga estudyante at guro, barangay officials, pribadong grupo, organisasyon at mga individual. Naglad rin ng kanyang ulat sa bayan si Mayor Marcos kung saan inilatag niya sa mga nauhenyo ang mga nakaraang pagkilos ng pamahalaang bayan, ang mga kasalukuyang proyekto at programa, ganun rin ang mga nakalinya pang isagawa ng kanyang administrasyon. Matapos ang ulat sa bayan ay sama-sama nga nagsalo-salo ang mga nauhenyo para sa isang simpleng pananghalian na inihain mismo sa Liwa San Bonifacio. Sa ating pong public service, isang bata ang natagpuan sa Lipa, Batangas na nakasakay sa biyahero ng prutas. Ayon sa bata, siya ay si Federico Gupit Jr. na taga-Nauhan Oriental, Mindoro. Sa post ni PSD Chief Nelson Naboboto, humihingi ito ng tulong sa mga kababayan upang malaman ng pamilya ng bata ang kanyang kalagayan sa pamamagitan ng pag-share sa post. Sa sino mang nakakakilala sa bata at kanyang magulang, mangyari lamang pong ipagbigay alam sa kanila upang makauwi na ang bata sa kanilang pamilya. Samantala, try a different kind of internet gamit lang ang inyong cable TV. Kung paano, narito po. Get connected now at our new upgraded internet packages at affordable prices. 2 MB, 1,299 per month. Fast and reliable internet connection. No phone line needed. No antenna. Instant lag on. Unlimited data usage. Plus, you can enjoy over 80 power-packed cable TV channels with superb quality signal. Hurry! Apply now at TVNet Office, Unit D, GLC Building, Juan Luna Street, San Vicente North, Calapan City. With telephone numbers 043-288-4240 or 441-3182. So what are you waiting for? Get connected now! Maaari nyo rin po kaming mapanood sa YouTube, type lamang ang TVNet News Live. At yan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng Newsline staff and crew para sa araw na ito. Para sa inyong comments or suggestions, mga balita at impormasyon na nais nyong iparating sa aming programa, tumagpo lamang sa 043-288-4240. Ito po ang TVNet Newsline, katotohanan at serbisyo hatid sa mga Mindoreño. Ako po si John Perez Alberto. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay.